Hi guys, Mars Garcia here. Ngayon, ang ituturo ko sa iyo ay kung paano ka makaka-download ng mga pre-quotes na gusto mo sa Google. Tara, halika, umpisa na natin. Para maka-download ka, pumunta ka sa Google or Chrome. Tapos, search mo sa search box or i-type mo yung pinterest.com. Tapos, pag nandiyan ka na, nasa loob ka na ng pinterest.com, punta ka sa search. Maghanap ka kung anong gusto mo. Gusto mong mga quotes or images. Tapos, pag nandiyan ka na, i-type mo siya. Ako, for example, ang gusto kong i-download na image is business motivation quotes or motivation image for business. Yun ang ita-type ko. Yan, dito na tayo. Ituturo ko naman sa iyo kung paano mo mada-download ito ng free. Nakikita mo yung tatlong dot na to. Yung tatlong dot na yan ang ipipress mo para ma-download siya. Tapos, yun, nandito na. Hanapin mo naman dito yung download image. Ipipress mo. Ito yun. Download image. Tapos, press mo siya. Yun. Download. Yun, na-download na siya. Tapos, paano mo pala makikita ito kung na-download na? Pumunta ka sa gallery mo. Kung sa mobile ka naman, user, gallery. Yan, na-download na siya. Ganun lang kasimple yung pag-download ng mga quotes or images sa Google for free. Kaya nga pala, mag-subscribe ka na din pala sa YouTube channel ko. And i-hit mo na rin yung bell notification para lagi kang updated sa mga videos ko. Now, if you want success, stop making excuses. God bless and stay safe.